Mga loves, kumusta po kayo? Umalis ako ng bahay na gutom. At saka alam nyo naman ako kapag magutom talagang magkulapsi-kulapsi yung feeling. Charot! Bitaw, oo, tinuod yun na guys. Hindi na po ako kumakain mga loves. Mamadali ang pig ko dito ngayon. Yeah, meron tayong baon habang nagdadrive. Kit-kita og... Tano nanoy, nananoy, nananoy, nanoy, nanoy. Joke lang. Nagdala ko ng 3 bread ata, 4, 3. Basta kayo yun, kinain ko guys kasi sobrang gutom ko na. Iwan ko, paminsan alam ko naman talaga na masama sa akin na umalis na hindi kumakain. Pero paminsan talaga may time na ayaw kong kumain. And pag alis ko, talagang gutom na agad. At yun, kinitkitan ko na, kinitkitan. Alam niyo mga loves, noon talagang nahihirapan akong mag-drive at mayroong mga ginagawa itong mga kamay ko. Pag matagal na talaga, yun na masanay ka rin. Bakit nasabi ko mga loves itong pagdadrive? Kasi maraming nagtatanong or nagsasabi na, wow, nagdadrive na siya, ang laki mo naman, paano mo yan natutunan? Practice lang mga loves, yun lang naman talaga. At saka kailangan kapag tapos ka na, meron ka ng driver's license, magdadrive ka hanggang matuto at masanay yung mga kamay at yung pay attention lang talaga. Yun lang naman, para hindi madisgrasya, no? Para maiwasan yan. Ayun pala mga loves, aalis po tayo, no? Kukunin lang natin si Brenda kasi po meron siyang appointment sa doktor at saka nag-offer lang naman ako na i-drive siya. Wala naman talaga ako din ginagawa sa buhay, andun sa bahay lang. So kaya why not natin i-drive si Brenda at dalhin sa appointment. O tara, andito na si Brenda. Nag-chika agad kami at sinabihan kong mag-lipstick ka day. Ako nga nakapula yung lipstick ko. So mag-add ka ng nag-add agad. O diba, sunod-sunuran. Para hindi luspad no ang tanaw nato sa iya no, kay puti pa siya, nagluspad pa nga no, kailangan talaga niya mag-lipstick. Dahil wala kaming kain, meron lang kami pupuntahan, sandali lang bago kami magpunta sa kanyang appointment kasi matagal pa naman yung time. O tara guys, enjoy. Asan? Big shot man, oy. Wala, ang laki pala dito, big. Bago man ito. Tara, mag-ano tayo lakad. Dito mga loves, ang hinahanap po namin is yung kung saan ka makabili ng mga luto na pagkain. Pero parang mali ito kasi bago po itong open at dito kami napunta. May furniture pala dito, no? So ngayon, nagpunta kami sa ibang side kasi po andito kami sa kabilang side. At yun si Brenda, may pagka-ikiay pa itong Kigwa Hearts. Sana marami silang mga pagkain na paninda kasi bago po itong ilang tindahan. Bagong open po talaga ito, mga, iwan ko, mga 1 year I think. Mga basta bago pa lang talaga. At so yun guys, hinahanap lang namin. At dito, meron akong nakita ditong, ay sus, maganda itong lutuin. Kaso ang mamahal ng mga presyo, mga mushroom, iba't ibang klaseng mushroom. Ang mahal per pound, 'di ba? Ito naninibago ako nito nasa mga kahoy-kahoy man yan ng mga mushroom, 'di ba? Marami yan sa bukid, guys, sa mga sa kahoy, mga natumbang kahoy. Iwan ko na lang, masarap yan, igata at saka ilaw. Uy. O, di ba ang dami? Yun mga loves, hindi pa namin nakita yung mga pagkain na gusto namin bilhin. Pero meron kami nakitang isda dito. Sus, ang sarap nito parang hindi naman presko. Pero yun, masarap yan sugbat, ipirito. So, andito lang pala yung mga pagkain nila. Kukuha lang tayo, guys. Ay, ako may mag-ano. Huwag mong idikit kasi ginagamit. Arte? Para yan sa yung kabutihan, day. Ba, may sakit ka? Ha? May sakit ka? Walay, di ba? Who knows? Konti lang, Sige okay. pa Tama na. Maihihi ako nito. Pagtatawa na naman ako, patay na naman. Sabi ko, ayaw ko nang mag-diaper kasi kapag kaunting tawa lang, wala. Wah, ka dito potato, Bio. Ha? Potato. So, kinuha din yung putito. Ginoo ko 3, 4, 5. Waka. Pati tayo lang. Wag na, ayaw ko ng putito. Gusto ko si putita. Sige na, ikaw na. Kain ka na dyan. Ang Adams doon sa kabila, ito bago ito, pero mas gusto ko doon sa kabila. Doon sa Yung sa atin. Na side atin talaga. Hala, ang tigas, be. Hala. Crunchy ba? Hindi. Yung isa. Hala, masarap, be. Yung lemon. Tulong tigas. Yung lemon. Lemon, babe. Hala.
Kanan tayo, guys. Mm. I-off mo talaga. Kung ayaw mo. Ano ba? Nakaano sa ako. Hala, ang tigas na chicken. Hala, ang crunchy parang popcorn. Masarap ito kulutan Wala ka na wine or gin. pag may inuman. Sa atin, di ba gin ang ano nila? Dari. Yummy. Tikman ko yung ano lemon. Wala. Ang tigas eh. Kawawa yung mga matanda nito. Crunchy. Pero masarap. Yung lemon ba? Maasin lang yun, abi. Maasin. Masarap. Maasin. Ay, maasin. Yung seasoning nila na lemon meron. Pero mix na asin. Sumakit tuloy ulo ko nitong crunchy na to. Buti na lang dalawa lang nakuha ko. Akin na tatlo. Pagkatapos nag-lunch, nagpunta kami sa destinasyon ni Brenda at andito na kami sa kanyang appointment sa lugar. At maganda pala dito, no? Marami palang mga offices ng mga doctors. So, yun. At saka yun, sinamahan ko na lang din siya sa loob para naman meron siyang kasama. Madali lang pala yung appointment niya, mga loves. At pagkatapos umuwi na kami, hinatid ko siya. And then pag uwi ko sa bahay, mga loves, kailangan kong pakainin itong asawa ko. At nilagay ko yung ating kanin na niluto ko kahapon. Nilagay natin sa refrigerator. At ang dami ko dapat hugasan, no? Ang dami kong hugasan dito. Habang naghuhugas si Inday Mirian at alam mo yun na, isip-isip kung anong ipakain sa ating asawa. Buti na lang meron pala akong na-defrost na pagkain kaninang umaga bago ako umalis, lumayas. Para inisip ko ba ano kayong kakainin ni Mr. So naglabalaba ako dito ng washcloth para hugasan or pahiran natin yung ating counter. At ito na yung dinefrost ko na sauce, tomato sauce. Ginawa ko to few months ago and then yun yung ginagamit ko kasi lutuan ko si Mr. ng pasta. Hindi ko siya palaging nilulutuan ng pasta kasi mostly yung kinakain ni Mr. is salad, no? Salad, sandwich, yun siya. Pero isa ito, pasta kasi is talaga nila guys, parang rice para sa Italian. Iwan ko, yun na yung nila. So yun guys, nilagay ko lang sa ating oven yung ating dinefrost kaninang umaga. At saka ready na siya, no? So hintay-hintay ko lang si Mr. At sabi ko, walang salad si Tammy. So gawa natin ng salad kasi bumili pala kami ng arugula at isa ito sa pinaka-paborito ni Mr. At yun lang mga loves, ginawa ko siya, simple. And then yun, kumakain kami. And yun, nag-enjoy lang kami the rest of the night. Thank you so much mga loves sa panonood. Kita-kits next time. Disturbuhin nga natin itong ating asawa. Kanina pa ito cellphone ha. Ini-ignore mo na ako dong. Bad. Suddenly the door flies open and there they are. My parents. So old no love. Ratting me out. Can you imagine your wife is old? Needed to come by on this I'm going to fail. I'm going to fail my dad. I miss tickling with you. Remember that time, eh? Anyway mga loves, bago nangyari yung mga tawa-tawanan natin dito, ito yung nangyayari sa labas kanina. Dito po ako sa labas nagpapa-dry ng buhok kasi sobrang init na ngayon, 'di ba? Kapag summer ganito. Kapag magbo-blow dry ka kasi ng buhok palagi, sobrang dry din siya, so kaya maganda itong summer ganito. At bago din yung naligo ako, guys, ito yung kaninang umaga. 'Di ba laktaw-laktaw? Unang gawain ni Inday Mirian is, 'di ba? Paano pa ng buhok? Hinugasan ko lang itong dapat hugasan kasi may mga dumi-dumi na, no? At meron din palang kinainan si Mr. na hindi niya hinugasan. So ako na yung naghugas din. Paminsan kasi yung si Mr. na yan, kakain yan mga 4 o'clock, 3 o'clock. Mag-snack na siya, guys. Kapag bumangon na siya, ang una niyang gawin is sigarilyo at saka yung refrigerator kung anong pwedeng kainin.
At dito itong anak kong lalaki, no? Hintay ng ibon. Kanina pa ito kasi may nakita siyang ibon. Ginulat niya. So ngayon naghihintay siya, no? Akala niya babalik yung ibon. Hindi na yun babalik. Ginulat kasi niya. Yung dada nila pagod na pagod kasi sobrang aga kasi yun babangon. Kaya sabi ko, diba, kakain siya. And then kapag bumangon, yun, andun siya sa couch. Tignan niyo naman yan, no? Oh, diyan siya matutulog. Pagkatapos niyang bumangon, kumain na ni Garillo, hindi na yan babalik ng kama kasi kawawa naman si Inday Miriam palaging mag-isa kapag umaga. Ito ba yung umaga guys, no? Murag lami, kaya na siya halog-halog. Pero itong asawa ko talaga, hindi na ako babalikan. I-flex ko lang din pala ito mga loves ang aking orchids, no? Hindi ko talaga akalain na ano talaga itong orchids natin. Matubuan ako. Maliit pa itong nabili ko. Ilang years na nga ito. 4 years na ata ito sa akin. At saka yung bulak niya, 2 stem pa talaga yung bulaklak niya. Diba? Ang ganda. Sobrang proud ako sa sarili ko talaga kasi nabubuhay itong ang ating orchid. So, diba? Ang ganda niya. At pagkatapos ko ng gawaing bahay, mga ano pa, kain-kain, nagtatrabaho na naman ako. Alam nyo na kung anong trabaho ko, diba? Habang nagtatrabaho sa Inday Miriam, mayroong nagpabibi dito. Kigwa man itong bata at to bata iringa di ay. Ito siya, mahilig itong magpabibi kasi nasanay kasi ito naming i-baby. Kaya, kargahin mo para hindi ka talaga disturbuhin. Kasi kapag hindi mo yan kargahin na buong araw ka talaga yan, ano talaga yan sa'yo, mangunguhit. Ano? Mangunguhit. Basta, mauna na, manguhit. Sino mang hindi ma-inlove sa pusang ito? Sobrang sweet talaga to. So, since baby pa yan, hindi marunong manakit. O, diba? Spoiled kasi namin yan. Sobrang bait din kasi. Grabe. One of the kind. Charot. Pagkatapos nating maglambing-lambing sa ating pusa, guys, itong ating bahay, no, may something na akong naamoy. So, magpa-scented tayo, essential oil tayo para maganda yung amoy ng ating bahay, mga loves. Ito yung gamit pala ko, guys, is peppermint. Kasi sobrang, maganda, relaxing siya, no? Wag lang kayong gagamit ng, vanilla. Manata yung vanilla, sobrang strong niya. Sakit sa ulo. Yun yung gamit ko noon. Pero nag-change ako sa peppermint kasi sobrang relaxing at ang ganda sa feeling. Charot. May pa-charot-charot pa talaga ako. After that, guys, pumunta ako sa taas. Nagpunta ako sa aming shower kasi, guys, yung tubig, no, lulugwa na siya, lalabas na dyan. So, kailangan natin i-sealed para hindi lalabas yung tubig kapag may mag-shower dito. Anyway, mga loves, so yun lang yung ganap natin, no, sa buong araw. Thank you so much sa panonood. Kita-kits na lang next time, ha? Thank you.